Hello! Welcome back to my channel. Ngayon, pag-uusapan natin kung paano nga ba ako gumagawa ng soap and beads. Ang soap and beads na ito ay melt and pour. Mas madali lang siyang gawin. Tapos ito talaga yung nilalagay na toppings. Kumbaga sa cake, ito yung nilalagay na toppings o palamuti doon sa ibabaw o kaya madalas talagang sa ibabaw siya, pero sa soap making kasi pwede mo ilalagay sa bandang bottom ng sabon or dun sa mismong top. So, eto may mga sa picture mamaya may bibigay ako kung paano ko siya nilalagay sa aking sabon. Ang soap and beads ito ay sobrang dali lang gawin, pangpalamuti lang siya at madaling gawin. So, eto na, start na tayo. Pero hit like nyo muna to at subscribe po tayo sa aking channel. So, kumuha kayo syempre ng timbangan. It's about 140 grams. Ayan, makikita ninyo. Yung sabon na yan ay galing doon sa nakaraan na ginamit ko doon sa popsicle soap na nagkaroon ako ng konting error. So, anuhin lang natin siya, gagamitin natin ulit para hindi naman masayang. Actually, pwede ko naman nang ibenta tong popsicle na to, kaso nga lang hindi ako nagandahan kasi may konting error siya. So, gagamitin natin para dito. So, kinilo ko na siya at may stainless pot tayo, tsaka ang konting stove, sorry. Anong tawag na dito? Yan, basta yung pot na yan, tsaka yung ating electric stove, sorry. Ayan, electric stove. Papainit lang natin siya. Wag pong hahayaan na kumulo, no? Wag hahayaan kumulo kasi magbabubble siya. Siya mag-iiba yung amoy. Hintayin lang nating mag-melt. Number 1 or number 2 lang yung ilalagay ko. Itong stainless pot na to, talaga ito lang yung ginagamit ko para sa pakuluan. Nakikita nyo naman. Gamit na siya. Ayan. So, hintayin lang natin na mag-melt siya ng maayos. Ito pala ay pwede mo ring lagyan ng fragrance oil. Actually kasi yung aking popsicle soap ay may fragrance oil na yun. So dito, i-heat ko lang siya na walang fragrance oil. Pwede yung lagyan to ng mga actives like aloe vera actives, aloe vera extract, yan. Pwede nyo calamansi extract, pwede nyo naman lagyan. Pero konti lang kasi kapag masyadong madami, lalambot na yung sabon na to. So, eto, meron tayong colorant. Ang nilagay ko itong sa colorant na to is oil-based. Haluin lang natin ng konti-konti. Dahan-dahan lang at para lang hindi masunog yung sa ilalim niya, dapat haluin nyo lang ng maayos. So, hintayin natin ulit. Yung aking colorant ay premix na siya. Kapag wala akong ginagawa, nilalagay ko siya sa isang bote. Nakahalo na siya. Kumbaga, naka-dissolve ng maigi. Kaya para kapag gumagamit ako, mas madali ko siyang magamit. So, I have here aloe vera extract. Lalagyan po natin ng about mga 5 ml. Pwede na to, mga 5 ml. Para lang, and makikita ninyo. Pwede na siya. Mga 5 ml pwede na yan. So, ilalagay natin doon. Konti-konti nang nadidissolve ang ating sabon. Maghintay lang po tayo. Huwag nating mamadaliin kasi baka masunog. Tsaka baka magka-bubbles ang ating sabon. Hindi yun maganda. Ayan, lalagyan na natin. So, yung sa colorant niya, depende yun sa inyo kung gaano kakulay ang gusto ninyo. Pwede nyo dagdagan, wala namang problema. Para makuha nyo yung gusto ninyong kulay, pwedeng masyadong pale lang na pink, or pwedeng red na red, wala namang problema doon. So, inuulit ko, no? May aloe vera extract itong ginagawa natin, tsaka may fragrance oil na rin to. Kaya mabango na. Haluin lang nating maigi at dinagdagan ko ulit dahil hindi ako satisfied doon sa kulay niya.
Gusto ko kasi medyo makulay para kapag nilagay ko siya sa aking sabon, kitang-kita talaga. Nakikita nyo naman na dahan-dahan ko lang siyang hinahalo para hindi siya mag-form ng bubbles. At isang ano po dito ay kailangan nyo talaga ng alcohol spray para mapatay po yung bubbles niya. Ang gamit ko po dito is 96% alcohol. 96%. Yes po, 96% po yung gamit ko para mas mabilis siyang mamatay. Mamatay yung bubbles po hindi yung mamatay yung sabon. Yung bula lang. Ayan, ito yung kulay na gusto kong i-achieve. So, ayusin lang natin. Ayan, nakikita nyo heart shape yung aking mold. Itong mold din na to ay binili ko sa Shopee. Nasa around 350 something yata siya, 380 in one mold niya. Ayan, ipupour lang natin. Dahan-dahan, ipupour lang natin doon sa loob. At itong molde na pala to ay inisprayan ko siya ng alcohol sa loob. Isprayan din natin dito sa top para mamatay din yung kanyang bubbles. And ayan, papatayuin lang natin ng maayos doon. So, ayan. Yung tira, pwede nating ilagay dito kasi may konti pa siyang tira. Pwede rin nating gamitin yan sa ibang sabon. Yung silicone natin, 'di ba? Sayang din 'yan. Ayan. Pwede natin gamitin yan sa top ng ibang sabon or pwede nyo gamitin sa hand nyo na. Yan, spray natin ng ating mahiwagang sabon. Spray natin ng alcohol. Importante po ang alcohol. So, ayan na. Medyo matigas na after 1 hour. Balikan natin. I-unmold na natin siya ng dahan-dahan. Ayan. Kita nyo, sobrang ganda ng kulay niya. O, ayan. Kitang-kita nyo naman. Nag-enjoy ka ba? Subscribe na po kayo. Mas marami pa akong tutorial na i-upload. Paki-hit like nyo lang po. Ayan, nakikita nyo, lilinisin lang natin ng konti. Paki-hit like nyo naman po kung nagustuhan nyo tong video na to. Marami pa tayong i-upload. Ayan, ito, meron na tayong heart-shaping beads. Ayan, maraming salamat po. Hit like po ninyo.